Hi, mga classmates! MathDali online na! Magandang araw! Kumusta kayo? Oh, mga classmates, maghanda kayo all over the world, no? Ako si Kuya Robbie at your service at nandito na naman tayo kung saan sasamahan natin ng excitement at saya ang pag-aaral ng math. Welcome to MathDali Online! Okay, bagong lahat, gusto kong malaman kasi nahilig ako sa comics eh. At gusto kong manood ng mga superheroes. Matanong ko lang kayo, sino nga ba yung favorite superhero nyo? May mga sumasagot, Spider-Man, Iron Man, Batman, Superman. Oh, mahilig kayo sa iba't ibang mga superpowers din, di ba? Okay, yan ang pag-uusapan natin ngayon. Yung mga powers. Sabihin nyo nga, power! Power tayo. Okay, bago tayo mapunta doon sa tinatawag nating power, may tanong ako sa inyo. Familiar ba kayo sa mga salitang exponent tsaka base? Exponent and base. Dahil yung topic natin, iikot dyan. Maririnig nyo yung mga salitang exponent, base, and power. Classmates, ang lesson natin for today ay exponential notation. Yan ang lesson natin for today. Ano nga ba ang exponential notation? Exponential notation, o pwede ring tawaging exponential form, is an alternative method of expressing long or repeated multiplication problems. Okay? Ano yun, Kuya Robby? Tingnan natin tong halimbawa. Okay? 2 digits. Ano to? Kuya Robby, parang nagkamali ba ng font yung isa? Yung isa kasi malaki, yung isa maliit. Tapos nasa taas pa. Ba't hindi sila magkatabi? Ito po ay isang halimbawa ng exponential notation. Hindi po nagkamali yan. Magkaibang kulay. Pansinin nyo, yung 2 saka 4. Yung factor na 2, okay? Yan yung tinatawag nating base o repeated factors. Base. Can you say it with me? Base. Okay? Habang yung maliit na number, yung sa taas, di ba? Yung 4, yan yung tinatawag natin na exponent or power. Say it with me. Exponent. Power. Yan. Good job, mga classmates. Ito yung bilang kung ilang bases nating i-multiply yung base natin by itself. Okay? Let me repeat that. Ang power or exponent ay ang bilang kung ilang beses nating i-multiply ang base by itself. So, kung ang exponential notation ay ang pagpapaikli ng long multiplication problem, paano naman natin isusulat ang long multiplication problem o ang tinatawag na expanded form nito? Babalikan natin ulit yung ating example kanina. 2 to the 4th power. Gumagamit na tayo ng power. Sabi ko sa inyo, gagamitin natin yan eh. 2 to the 4th power. Sabi sa ating definition, ang base ang inuulit na factor. Diba? While yung exponent naman, ang bilang kung ilang beses i-multiply yung base natin. Ano ulit yung base natin? 2. At yung exponent natin ay 4. So, isusulat natin to sa ganito pamamaraan. 2 times 2 times 2 times 2. Ilang beses yan? 4. Yan naman yung value na 2. Value ni 2? Okay. 2 times 4 is 4. 4 times 2 is 8. And 8 times 2 is 16. Kaya ang 2 to the 4th power is 16. Nakikets nyo ba? Okay. Pwede ring ibahin yung pagkakasabi nito. 2
to the power of 4. Yan. May mga ganun na pagkakabari lang. Pero, mga classmate, pareho lang ibig sabihin yan. Okay? Madali lang, di ba? Pero, paano naman kung ang given natin ay ang expanded form, tapos, baliktad. Ang hinahanap naman natin, yung exponential notation nito. For example, itong 3 times 3. Paano natin isusulat yung exponential notation nito? Para isulat naman ang exponential nito, okay? Tingnan natin at bibilangin natin kung ilang beses multiply yung base na number 3. Ilan nga ba? 1, 2. Dalawang beses, di ba? Therefore, we have 3 to the second power. Yan. 3 to the second power. Katulad ng ginawa natin kanina. Hindi yan nagkakamali. Maliit na number sa taas. At marami pa tayong terms na gagamitin later on. Pero for second power, gusto ko lang sabihin, i-remind ko kayo guys ha. Ito. Ang second power ay pwede ring tawaging squared. Okay? Can you say it again? Squared. Ay, galing ng mga classes natin. So kung second power squared, paano yung pagkakabasa dito? 3 squared. Nakakakilig, di ba? May bago tayong terms dito. Okay. Paano naman, Kuya Robs, kung tatlong beses yan? 3 times 3 times 3. Oh, nagigets? Pero may isang term pa ako na pwedeng ibigay sa inyo. Kung ang to the power of 2 ay squared, ang to the power of 3 naman ay cubed. Can you say it with me? Cubed. Yan. Yung cube ng yellow. Yan. Ganyan. Kapag power of 2, squared. Kapag power of 3, cube. Paano naman kung to the power of 4? Ayan na. Diyan na natin gagamitin yung to the power of 4, 5, 6, 7, and so on. Kapag beyond na siya. Okay? Maganda yung lesson natin ngayon. Sabi ko sa inyo sa ating panibagong lesson dito sa MathDali, magkakaroon kayo ng panibagong power. Okay, let's do some exercises para ma-practice tayo. Game ka? Game tayo. Ano yung expanded form of the following? Ito, tingnan natin. Meron tayong mga digits dito. 3 to the 4th power, 7 to the 3rd, or 7 cubed. Galing And 10 to the 5th power. Okay, simulan natin dun sa 3 to the 4th power. Ano nga ba yung base at ano yung exponent ng exponential form nito? Tama. Ang base nito ay 3. Ito yung uulitin natin na factor habang yung exponent, yung 4, ito yung bilang ng pagmumultiply natin sa base. Kung ilan beses natin kailangan ulitin yung base. Okay? Yung base, ilang bases. Kaya ang 3 to the 4th power ay 3 times 3 times 3 times 3. 4 na beses po. Okay? At ang value na to ay 3 times 3 is 9. 9 times 3 is 27. 27 times 3 ay 81. Next, punta tayo sa 7 to the 3rd power or 7 cubed. Ang base ay ang number 7. At ang 3 naman ay ang ating exponent. So we got 7 times 7 times 7. Ano yung value naman ito? 7 times 7 ay 49. Times 7, ito ay 343.
Oh, dito naman tayo sa 10 to the 5th power. Malaking number to. Okay. Ang base natin ay 10. Okay? At ang 5 naman, yung exponent natin. We have 10 times 10 times 10 times 10 times 10. Kung iisahin natin to, ang laking number to. Pero may techniques ko, Robbie, pagdating sa 10. Okay? Bibilangin natin yung kung ano yung exponent. Tapos, since 10 naman yan, mag-add tayo ng ilang zero. Ilang zero? 5 zero. So, ang value ng ating 10 to the 5th power ay 100,000. Check nyo. Ilan yung zero dyan? 1, 2, 3, 4, 5. Another MathDali tip na naman yan para lang sa inyo. Okay? 'Di ba? Yan yung napapansin nating lahat. Doon sa product ng 10 to the 5th power. Kung ilan ang exponent, yun din yung bilang na nadagdag na zero. Ganun lang kadali yun. Isa itong technique kapag ang base natin ay 10. Nagdadagdag lang tayo ng zero, depende dun sa exponent. Kuha pa tayo ng isa pa. Tingnan natin mabuti. 100,000, 10 to the 5th power is, yan, 5 zero. At meron pa tayong isang technique, mga classmate, ha? Kapag naman ang exponent ay number 1, 1. Ang value nito ay kaparehas lamang kung ano ang bilang ng base o factor ng exponential notation natin. Check nyo to. Tingnan natin. Ang 5 to the first power ay 5 din. 5 to the first power. Dahil isa lang yan. 5. Wala ka nang ito times. Ang 24 to the first power ay equal to 24. Ganun lang. At ang 9 to the first power ay equal to 9. Okay. Nakukuha ng ating mga classmate. I love this lesson. Let's proceed dun sa pag-express naman sa expanded form to exponential notation. Ano nga ba ang exponential notation ng mga sumusunod? Check natin to. Nakagets na natin mga classmate, no? Eto na. 8 times 8 at meron tayong 2 times 2 times 2 times 2 times 2 times 2. Dami. At meron din tayong 5 times 5 times 5 times 5. Natatandaan niyo ba yung definition nung base tsaka exponent? Base, exponent. Ulitin natin. Yung base ay yung factor o number na inuulit. Siya yung nasa base. Baba. B. Okay? Technique ni Kuya Robs yan. Okay. Base, baba. Habang yung exponent naman, yung kung ilang beses inuulit yung base. Okay? Tingnan natin doon sa 8 times 8. Ano yung base ng expanded form nito? Correct. 8. Para malaman natin kung ano yung exponent, bibilangin natin. Ilang beses minultiply ang 8? 1, 2. Dalawa. Therefore, we have 8 to the second power or, ano yung second power? 8 squared. At ang value nito ay 8 times 8 equals 64. Nakuha ba na lahat? Galing. Ito naman, mapunta tayo dun sa pangalawa. Ano naman ang exponential notation nito? Ano ulit yung base? 2. Ano naman yung exponent? 6. Dahil 6 na beses inulit o minultiply ang 2. Okay? Ang exponent natin ay 6. So, 2 to the 6th power. Yan. Ilan yan? Kuhang-kuha na ng mga classmate natin, no? 64.
2 to the 6th power. Oh, last example, bago tayo dumiretso sa ating quiz time. Ano ang exponential form ng 5 times 5 times 5 times 5? Ano yung base? Ano naman yung exponent? 5 times 5 times 5 times 5. Ilang beses? 4. 4 na beses minultiply ang 5. So we have 5 to the 4th power. Ay, ang galing naman ng mga classmate natin. Oh, ayos ba? Ayos ba yung mga powers natin? Oh. Psst, psst. Oh. Mukhang handang-handa na ang lahat para sa ating quiz time. Pero bago yan, magbibigay muna ako ng maikling recap. Okay? Isang way ng pagsulat ng number ay sa pamamagitan ng exponential notation. At sa form na ito, meron tayong base at exponent. Okay? Base ay ang repeated factor o yung paulit-ulit na minumultiply. Base. B, baba. Siya sa baba. While ang exponent ay ang bilang kung ilang beses minultiply ang factor or base. Exponent sa taas siya. Okay? Itaas ang kamay kung handa na kayo sa MathDali quiz time natin. Taas! Okay. Sa bawat tanong, meron tayong 20 seconds to answer and be ready dahil magsisimula na tayo. Here is question number 1. Ang tanong ay, what is the expanded form of this value or this number? 6 to the 5th power. Is it A, 6 times 6 times 6 times 6 times 6 times 6? B, 6 times 6 times 6 times 6 times 6? C, 5 times 5 times 5 times 5 times 5 times 5? Or D, 5 times 5 times 5 times 5 times 5? 20 seconds. Go. Ano nga kaya? Expanded form of 6 to the 5th power. And time is up. Okay. Ang tamang sagot ay letter B. 6 times 6 times 6 times 6 times 6. 6 to the 5th power. Ang base natin, babalikan natin ay 6. 5 naman yung exponent. So, sabi sa definition natin, ang base ang inuulit na factor while ang exponent naman ang bilang kung ilang beses inulit yung base. Kaya ang tamang sagot ay letter B. Ayan. Na ang value, kung imumultiply natin lahat ng yan, ay 7,776. Parehas pa tayo nakuha ang sagot? Good job. Let's proceed to question number 2. 3 times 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 3 is the expanded form of 3 to the 7th power. 20 seconds. Go. Isipin niyo mabuti, guys. Dali lang yan. Kailangan i-analyze nyo na mabuti. Kung may mga ganyang katanungan sa mga quiz, ang ginagawa ko, nilalagyan ko ng marker kung nabilang ko na siya o hindi. Para alam ko kung tama yung bilang ko. Time is up. Ang tamang sagot ay false. Paano naging false ang sagot ko, Robs? Again, yung base ay yung repeated factor at yun ay 3, while yung exponent ay yung bilang kung ilang beses minultiply. Bibilangin natin, ha? Again, 3 times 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 3. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hindi siya 7, kundi 8. Therefore, ang sagot po natin ay 3 to the 8th power. Sino nakuha na tamang sagot? Okay, good job you guys. Let's go. Diretso tayo sa ating MathDali question
number 3. Yan po yung value ng ating 3 to the 8th. True or false? The value of 10 to the 7th power ay 10 million. Nag-double check pa si Kuya Robs. Ang value ba ng 10 to the 7th power ay 10 million? 20 seconds, go. Ano ulit yung rule natin? Yung tip na binigay ni Kuya Robs, lalong-lalo na pagdating sa 10? Ang gagawin natin? Ano yung bibilangin? Easy, ano? Mauna na ako sa pagbibilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And time is up. Ang tamang sagot ay true. Paano nga ba naging true ang sagot? Kahit, syempre, hindi natin ginawa yung expanded form nito. Paano mo nakuha, Kuya Rabs? Ang bilis-bilis naman. Ano ulit yung tinitingnan natin? Ano ulit yung technique para malaman agad yung value kapag ang base ay 10? Tignan kung anong number ang exponent at ito ang magiging bilang ng 0 na ilalagay sa value after ng digit na 1. So 10 to the 7 and then add 7 zeros, you will get 10 million. Kaya ang tamang sagot ay true. Diretso tayo agad sa question number 4. What is the exponential notation of 4 times 4 times 4 times 4? Is it A, 4 cubed, B, 4 to the 4th power, or C, 4 to the 5th power? 20 seconds, go. 4 times 4 times 4 times 4. Ang base natin, ano nga ba? At ilang beses nga ba siya inuulit? And time is up, you guys. Ang tamang sagot natin ay letter B. 4 to the 4th power. Yan ang tamang sagot. At para malaman ay yung exponential notation nito, kunin natin yung base, which is the repeated factor. And that is 4. Ano naman yung exponent? Okay. Ilang beses minultiply ang 4? 4 na beses. So therefore, ang exponential notation ng 4 times 4 times 4 times 4 ay 4 to the 4th power na may value na 256. Nagigets na ng classmate, di ba? Ang galing. Ang saya matuto ng exponent and base lesson natin for today. Last question tayo for our episode. Tignan natin kung masasagot nyo to. Hirapan natin ng konti. Compare. Comparison tayo. 3 to the 4th is blank than or equal to 4 squared. Okay? 3 to the 4th is blank to 4 squared. 20 seconds para i-analyze. Go. 3 to the 4th, ano nga ba? A less than, B greater than, or C equal? 3 to the 4th, tapos 4 squared. Ano kaya sagot dyan? And time is up, you guys. Okay, ang tamang sagot natin ay B, greater than. Greater than. 3 to the 4th is greater than 4 squared. Okay, check natin. Yung bunganga, nakatapat dun sa 3 to the 4th. Okay, mas malaking value niya. Tatandaan niyo yung Pacman natin? Okay. So 3 to the 4th is 3 times 3 times 3 times 3 at ang value nan ay 81. Ang 4 squared naman ay 4 times 4 is equal to 16 at the hamak na mas malaki, ang 81 kesa sa 16. Diba? Ano yung gagamitin nating symbol? Greater than. Mas malaking value si Pacman, kakain dun. Kaya ang tamang sagot natin ay letter B, greater than. Parehas ba tayo ng tamang sagot? Okay. Panalo yung mga classmates natin.
Ang galing. Nag-e-enjoy ako sa pag-review at pagbigay ng panibagong lesson, lalong-lalo na pagdating sa exponent and base. That is it. Very madali. Oh, tulad ng naipangako ko sa inyo kanina, di ba? Yung mga favorite superheroes nyo, may kanya-kanya mga powers. Pero ngayon, kayo, may bagong power kayo. Nagdagdagan na naman ang ating kaalaman sa iba pang paraan ng pagsulat o pag-express ng numbers. Ano ba yung nakuha nating score? Perfect? Ah, galing ng mga classmates natin. Sa mga medyo nahirapan ng konti, it's okay. Ang importante, isinubukan mo pa rin. At huwag kayong mag-alala, pwede pang i-review ang ating lessons dito. Good job pa rin sa lahat ng mga classmate natin. Appear. Yan. Ang bilis ng oras, no? Pero okay lang yan dahil makikita pa tayo next time sa ating susunod na MathDali lesson. Sa lahat ng mga nakasama natin today, maraming salamat. At palaging bisitahin at i-review yung mga lessons natin sa Knowledge Channel, Facebook page, and YouTube channel dahil libre itong balik-balikan anytime, anywhere. Tulad ng sinasabi ng paborito ko na personalidad no, sa TV na si Ka Ermi Baron. Knowledge is power. That is it for today and I hope nag-enjoy kayo sa pag-aaral natin. Ako muli si Kuya Robby na nagsasabing isip plus syaga equals math dali.